Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo
Riparo. Bilang sarong programa, Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Seven, six, five, two. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo, Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kalmahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Gusto Pagka-Bicolana. Di ba na guwapo? Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Go! Morning! Magandang umaga, Chairman Jody tayo, Sir Pedrito Perez. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga Dias, mga amigos e amiga, mga tugang, mga kabayan, digdi na kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Yung pungal daw kita ni na Huwebes na Thursday. Pitsa dos na tabi kita kang bulan na Oktubre taon 2025. Sabayan po nindan sa indong lingkod sa tarong oras kita 7 to 8 restoryahan ng lamang kan mga pangyayari mga mangyayari pa sana kuya pong palibot siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa itong lingkod apuera po yan kan sa mga pigpapaabot kung po ni Dodigdig mga paro Hoy, naman po sa may mga kumpleanyo ko niyan. October 2. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa
Siyempre po sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. Hindi pag-iawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawa naman tabi ang maingat ka sa diri takot di kita man na. Sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikitumamay, may mga kasakitan para hay natabi ka mo. Paglang po kita sa tuyang kagurangan, siya man sana po ang nagkakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa pagmanal daw, inumo sa lambang saro sa samuya. Pakigay mo, Lord, kang sa mga gibuhon. Nagsala sa siyang kasing kung kasalan. Tao lang po kami, Lord. Po. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Sarabay po kita. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa inyo. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni live na live. Ganyan pong alatan ni Buebes. Siyempre, live na live, mga tugang sa BicolNet TV, kasurog ng mga Bicolano worldwide. Sa pangarin yan kang kuyang GM, si Maestro Tila doon. Sabay dyan si Sir SM, Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay, minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang nimros kang pamilya. Sana nasaray sa nakamong kamurutakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, misa na po kitang happy, enjoy, relax. Siyempre tugang bawal po, bawal matabihan may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. TV. Ay naagat namin sa imo Mario, Sir Mario Castelo, good morning. Mga nakaantabay sa tuya. Kumusta? Webes na? Katod nga lang. Nalunis na yan. Webes na naman. Kaya ngayon dahil lamang nag-restorya ako nagsurildo. Pinatuloy ka bukan sa ay ina. Kumusta tabi? Kumusta tabi sa tuyang mga kababayan? Ako. Pagdabi sa Catanduanes, nagkakapiran mga munisipyo dyan, naserarom na kang signal number 1. Sayan po kayong tropical storm na si Paulo. Tropical depression mo yan, tropical storm. At aramon tayo tabi, Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Ramon tayo sa si Presidente Marcos Jr. mga tugang nagbisita na po daman sa mga naapektaran kang bagyong si Ocon daman sa Masbati binagyo ng aning lininog pa. Ang Masbati na division ng giraran niya nagdidipisilan sa komunikasyon, supply kitubig, kuryente. Dahilan po kang pangrarapado naman sa indag po. Gugod mo yan takan pagpibagyo. Paralisado ang komunikasyon, kuryente. Ayan,
like tubig, gasolina, mga materials. Sigurado, mamahal dyan ang mga construction material. Para patay ka ng araw, mamahal na pako, simento, eklat, chocolate, sigurado. Ang probinsya tabi kang Albay, siring na po duman sa probinsya kang Masbate para po sa gigibuho na humanitarian mission turn over bagang so 1 million pesos ang probinsya ni Albay. Halos kadaklan man ng mga munisipyo tadigdi sa Bicol. Nagpapaabot naman yung mga pagtatabang sa satuya man nga tugangan dyan po sa Masbate. May matabang kan so kapotaman Bicolano. Yo, opera kang dyan sa Masbate ay suminabay pamanso man sa Cebu. Pera na ang gadan. Lugod mo yan. Padagos paan search and rescue operation. May mga nagkatarabunan patabi Ma'am Yuli. Kay tong so bagyo linog na 6.9 magnitude. May napigahara ling magdagdag pa so mga nagkagara. Inay ko. Sige, yan tabi ba na ito nga sa tuwing reparohon mo yan tabi Huwebe. Kaya so may mga tabang man ka mo. Kaya tabang daka daw ngayon. Sige tabi 7-18 lang. Kung katulusan linya kan Pag-asa. Yo. Ramon ta si Tropical Storm Paulo. Si Tropical Storm Paulo. Kasi hindi maalan po. Medyo kita dito sa probinsya medyo okay kita rin. Medyo pas naman ni si Paulo. Sige tabi magang sa good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo. Nangyari Pag-asa. Sino pagyari? Nahiling ko na hindi ba? Kasi Pag-asa. Ulit giraray tabi Pag-asa. Ha? Pasensya na tabi Pag-asa. Good morning giraray Pag-asa. Magandang umaga po sa lahat. Ako po mo binabantayan ng bagyong si Paulo mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So itong si Bagyong Paulo ay tuluyan na nag-intensify into a tropical storm category at ito yung huling namataan sa like 705 kilometers east ng Tyson. May lakas hangin na 65 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Ito'y kumikilos west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Para naman sa magiging track na itong Bagyong Paulo, yun po, tuluyan na siya nag-intensify kaninang 2 a.m. bilang isang ganap na tropical storm at nakikita din po natin mag-i-intensify ito ulit. Prior to landfall, ito as tropical storm category at aahan sa inyo pag-landfall bukas ng umaga dito sa may Isabela or northern portion ng Aurora. Kung makikita natin, malaking bahagi ng ating Luzon nakaloob dito sa ating cone of probability. So, yung kita natin, yung posibleng daanan pa rin po ng si Paulo. Nakikita din natin paglabas ng ating Philippine Area of First Probability, mag-i-intensify ito into a typhoon category habang palayo na siya ng ating bansa. So, yun po,
iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan dahil nakikita po natin mag-po ito si Paulo at po nating hintayin saan po magla-landfall po ito sa mga areas po natin na under tropical cyclone wind signal ay iba yung pag-iingat na po tayo at mga paghahanda na po tayong dapat ginagawa. Sa tropical cyclone wind signal, nagdagdag na po tayo ng areas na under tropical cyclone wind signal number 1 dito sa mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Ifugao, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Dagdag dito ang La Union, Pangasinan, northern portion ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, portion ng Bulacan, northern portion ng Pampanga, northern portion ng Quezon kasama na ang Pulilio Islands at northern portion ng Catanduanes. Mga areas ng ating under tropical cyclone wind signal number 1, huwag po tayong magtaka kung wala pa po tayong nararanasan ng mga pag-ihip na malalakas na hangin at ulan, dulot ng tropical wind signal number 1 nataas po natin. At ito po ay may lead time na 36 hours para ang ating mga kababayan bago po tumama or bago tumawid ng ating kalupaan itong si Bagyong si Paul. Para naman sa magiging paulan na dulot nito ng Bagyong si Paul, inaasahan natin yung araw ng pagtawid ng ating kalupaan, makikita natin meron 200 or above 200 millimeters of rain dito sa Isabela kung saan natin siya nakikita na magla-landfall at dito na rin sa may Cagayan. Asahan naman natin ng 100 millimeters of rain dito sa may Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at ilang bahagi ng Central Zone. 50 to 100 millimeters of rain naman dito sa may Zambales, Tarlac at Nueva Ecija. So, yung pag-iingat para sa ating mga kababayan dahil mga posibilidad ng mga flash at mga pagbuho ng lupa. Para naman sa Saturday, ito po yung paglayo na ng bagyong si Paulo dito sa ating kalupaan. Kung makikita rin naman tayo nakita ng significant rainfall, lalo na dito sa intersection ng ating bansa, particularly dito sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Posible po yung kaulapan na ito ni Paulo habang palayo siyang ating bansa, lakan po ng mga pag-ulan lalo dito sa Luzon, pero dito po 50 to 100 millimeters of rain ang inaasahan sa mga under po ng ating hilang. Para naman sa ating surge warning na nilabas kaninang 2 AM, inaasahan pa rin natin yung taas na galuyong 1 to 2 meters dito sa may Aurora, Cagayan, Isabela, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes. So, iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga nakatira sa coastal areas po natin at makinig po tayo sa ating mga local government units hinggil sa mga paglikas na kailangan po natin gawin. At yan po muna yung update natin dito sa Bagyong si Paul ng AM. Information is actually pag-post sa page. At yan po muna dito sa Weather Forecasting Center, Shenel Dominguez po. Self-vicious. Simplifies. Professional mukawan sila because they as isa Sabi pag-asa yan tabi marugang mga yan ang gikabuktakan kan sa panahon sa aga bilis gabing maglintol dyan sa may parte Isabel o kaya Cagayan gining si Bagyong Paulo yung yan na mga lugar sa siguro pamilya na bayaran pag nagdaruan ka pa ng igwapaki mga 36 oras ano
Tangan prepare ka. So, kaya ngayon signal number 1 dahil niya namamati. Di ba? So, ikan bagyong CO pong kisa probinsya kang Almay. Naka-signal number 3 na kita problema kita kinamamati. Namamati ta permitabi sa Redwin Sistina, so kulog ka sa tuyang ng dating nagkukulog. Mamati ta. Kulog gaya kay BOTO. Mamamati ko kay BOTO. Ingat po, sila naman sa may parting Isabela. Sa nyo, sila naman dyan. Sa kaya mga kababayan, Ma'am Angel Sarba, sabi sa mga yes. Sige, pasalamatan pa na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yan po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient. Ang bridge loud dito ka MBY Dormitory. Madali na yung mga gitan kang USTN Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City, anong National Road. So mga naghanap tabi sa MBY Dormitory. Say po ka mo dyan, kay may uhayo ko sa sino ang program nila to insinis may Glenda City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shikila, AC President Gap Art Abela kang malinaw photo outlet sa tinapi poblasyon Benol. Yan tabi mga tuga sa mga katuwang digdi sa programa. Maraming tama po. Na problema kan sa tuwa na cell kang internet. Karaliw yan o. Inaapektaran bang kita kang bagyo? Tapos nagpapakuha ang signal mo. Para sa tuwang hinal. Ang tinamaan digdi sa probinsya ng Albay. Titamaan kita digdi sa pagkalan ko kan mga panginot na barakal. Baad na magusto. Sige, 7:29 na sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali, mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik na sa ibang mga sa sindang kahaday century tutorial and review Yauna, sa Tabaco State on 21st Century Tutorial and Review Center sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bumbon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 years old na tatabangan sinda na makano at magbasa, asin surat at inasik numeracy skills bago pa paglaog sa kindergarten at tabayan ang elementary, junior high school, senior high school sa indang basic literacy asin numeracy skills ay ang taon na klase assignments research gaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestro si Maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building
Pobon tabako tilipan ng brand na bakwa sa 8 Costa Building, Tigdi, Tigdi, Alba. Pero 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Center. Si Manny Moxea Grama Self-Free para sa Net TV. Fishing Sin Reparo Ibahan si Manny Moxea Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, tapi ngalan 7:31 na ang Philippine Standard Time. Kaya, 7:31 na po sa tuya kang MBY Dormitory. Kuha dyan sa Rawis, Legazpi City Open for Transient po sila. Madali sana yan makakuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga nagsabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na po kami. MBY Dormitory, your home away home. Sirigman, mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Daong Bongao, City Councilor Rainer Burse, Municipal Councilor Irene Mapaho, Mayor Chica Osbilo, ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Albay, siyempre yun dyan ang Osbilo Lotto Outlet, dyan sa Tinapi Poblasyon. Maraming salamat po. Siyempre mga tugang balikpuan sa indong lingkod, ako man po giraray ang sa indong servidor Rasinta Gariparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulburana. Kung daw kita ng web, pitsados na kita kang Oktubre taon 2025. Tundo kita alas 8 mga bayan. Kaya ano papigala na tadi. So, diretso na po kita. Nahiling mo na tabi yan na SM Sir Tony. Ang audio ta pala digdi sa ibong na broadcast nag-route na paano papagarikan sa tuya yung alaya. Pero sa audio sa yung background so background audio hindi naman na masabi ni Ma'am Liz man sa post. Good morning tabi sa imo Ma'am Liz. Duman ka sa imo mas magay duman ang doon sa imo duman sa Facebook account ka na itong lingkod Manny Sulbot na may problema so audio tas background man sana dyan sa Bicol Net TV. Ano nangyari kaya? Aber pa si Ma'am Liz trout yung background mo. Makainitod ka ngayon sa aliman kaya pagpapadang ako. Maray nga sa mo. Dahil magdang ako. Name. Ali nalagod si Ma'am Liz. Hindi ba? Wala ka. Disconnected. Ano nangyari? Yan sana. Disconnected. Paano mag-connect yan? Natanong ka yan. Dahil man sa nag-disconnect makakaayos naman kaya pag dig-disconnect ikaman giraray kayan ang masaksak ikaman sa nakanan maayos mag-ngarog ka rin kita sa so mga tugang si Tropical Storm Paulo
sabi ng Pag-asa, posibilidad abi maglanpuli tabi mablis duman sa parte Isabela sa agang maagahon operating aga. Ang sa iyang kusog na sa 65 hanggang 80 ang sa iyang gastiness, so pinaka makusog. So alalay mo naman may Niluusap ni Bila. Pag may araw kayo talagang out ng mga piayos ang signal. Siluusap ni Bila. Sinusabi ni si Bila, kaya araw kaya kaya maray kayo nagibibila, palakaw-lakaw niya Dimre. Bibila, palakaw-lakaw ang kadal sa ngunyan na Disimre. Yes. Maray na ang katabi sa ito gabo, mani na sariba. Yo, so sa aga, dyan sa may pating hindi pasiring na naman dumaan irak ito yung mga kabayan. Dahil pati nga nakakabang kang super typhoon baga na si Nando atau ginama, pero mas dyan po sa Masbate Sudma nagbisita dyan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Dyan sa Masbate nganing tahon sa mga kaarapektaran kang bagyo tabing si Opo. Kaya nakipag-ulay man sa satuloy mga opisyalista dyan sa probinsya Caduanes. Nagbisita doon sa eskwelahan para hilingon na sesyon kang epekto si so siyempre kasabay yan kan sa tuyang presidente mga opisyalis man ka Department of Social Welfare and Development as in itong Department of Public Works and Highways. Okay ba si Secretary Rex Gatchalian as in DPWH sa Ben Don nagbisita kan sa tuwing Presidente Kasun. So yaon mo dyan so sa tuyang gobernador na dyan sa probinsya kang si Richo, si Senior mga kumanggiranan opisyalis na dyan sa Masbate. Sa mga problema duman tabi Ma'am Liz na talaga ang problema kan bagong video ang inom mo na tubig sumalinig na pwedeng inom kan sa tuyang mga kababayan tubig kuryente tapos so temporandan mo pwedeng masirungan kung mainit kung mag-uran nagkarapong kasdob na sa mga araw nagkarapong kasurang naman sa Masbate. Kaya problema ko niyan naman, itong inot talaga, bugas pagkaon. Dapat magkaabot tulos naman pagkaon. Naiinom mo. Kaso mga mo na ang sendarahon duman. O taso ako Bicol Party List. Yaon na naman sa probinsya kang Masbate. May daradara
itong mga bugas, tubig, ano pa, andara, pati so mga generator sets. Takan kung supply ng makapag-charge sa tuyang mga babayan. Baga kay na-experience yeah. Pagkari suwasirungan man lamang kami sa pagdaburan Madisimbre kita baga bako kita komportable sa mga or evacuation center. Mapatindog kita maski kubo-kubo, maski trapalsa na ang ato. Ang importante duman kita sa tuyang tigtutuoda na lugar. Kaya sa iba duman pig-recover mo na sa mga nagkatarada pa manasim, nga kahoy, nagibo mo kubo-kubo, nganin duman sinda mag-star, duman sinda magsirong, pag maguran, mainit. Araw ka na sitwasyon. Ang problema, sumapa. Hindi pa man makabuso mga dumanta ang iinoto ninda katrabaho so harong ninda. Ang problema sa mga masunod kini. Ano nga sunod ng mga problema kaya? Sunod ka na problema tabi nga tugang so mga barakalo naman. So mga construction materials. Nako. Na-experience yata man nandigi sa Albay, nagmahal supako sa SIM, susim nagmahal, so kulambir nagmahal, pati nga ni sutarpal. Baga kaya, sa prosyakan doon, mga stock ninda. Lalo ko na importantihon alambre na yung kaipuhan bagatulos pag ayos mo kiharong sa pag ayos mo kikubo yan tabi mahirap naman yan kung yan nga nito tuwid duman di baga sa tuya 25 30 pesos ang tubig so kini ano pagka sa mga water station tuya 30-25 duman 60 ang presyo. So, siyempre sa mga water system para ang kang bagyo ang bulos para mangkanso mga linya kaya pain man na tubig nanig okay so probinsya baga kang Albay sirig na naman so ano pa kayo proseso kayo ang tubig tubig sa salog ipoproseso sa tubig magiging potable water na pwedeng magamit kan mga kababayan nato dyan sa Masbate na pwedeng lumon o yung importante yung tubig o kaya so iba nato mga nagtatarama iyo tulos ang minadaralagan ako bilib ako sa ako Bicol practice talagang pag may manugka na kalanag sinatulos ang minasunde sinatulos nadaranin mga ayuda hilingan nito sa ibang mga party list hilingan nito sa ibang mga politiko hilingan nito sa ibang mga party lista dahil mo lamang mahilingan dyan sa mga harong kaya ang ako Bicol hilingan ko nagdaraan na mga bagas papakaon sa mga may mga luaw, sampurado, kung ano nakatalaan na magkainin sa telebisyon. Diba sa probinsya kang Caduanes o apat basiring duman naman
magtao nin suporta, magtao nin ayuda sa mga kapwa niya itong mga plano na naapektan ng grupong. Apira kaya may mga karaman na generator ito. Tanganing makapag-charge sa tuyang mga kababayan. Nganing makontak nila sa sayang kapamilya. Kaya lang sarot duman sa problema pa ang komunikasyon man agad. Medyo maluy ang signal. So, nagpag-iwan kita digdi sa Albay lugar. Mahal na may signal. Umaduman ka kung ta ka dyan parting first district, umaduman ka may duman may signal kaya dyan sa Medigaspi. Pull duman sa TV, signal. Mahanap ka ng may signal, kontak mo sa imong mga ibang lugar na ipaabot nito. May kami o ano nangyari sa mga nga mga pangaplana na ayudahan man indo kami. Kaya importante yun ngunyan doon ang inutubi tapos bugas na sa iyo. Kasi ba baka lawod ta raraot na susakayan. So gamit din ng pansira sa mga parasira, nagkararang ka sa mga sakaya. Sinda kayo ni makapanira, naraot nga ni. Kaya kay puhan ang ayuda muna. Kaya so probinsya ka na ba para po sa pag-turnover kay itong so 1 million na tabang pinansyal kang provincial government kang Albay pasiring po na sa Masbate. So ikaw naman doon subukan mga bay. So ano ko di may mga kaisabay pa, may mga PNP, Philippine Army, pwedeng tumabang dumati. So ibig saruan sa mga sitwasyon dumati. Dahil pangkundi, dipisil ang komunikasyon, kumusta masusuli na duman? Yan ang problema. Pag nagbabagyo baga, maski nga ni kita. Hindi salba yan. Pag kayo ni, experience sa mga bagay na arog kang tabi, mamlis. Maray si Ma'am Liz, ita alien ini. Naka-English niya dyan sa alba, ita alien. Pamanin na, naka-experience siya ng kibagyo niya sa Albayda eh. Alien kaya ini. Sa utan ko ni, hain ini. O kaya ini, ka-experience. Kukusog na bagyo. Dyan sa Albayda. Si Dio, sa nagdupa. Pero ini si Ma'am Liz dahil pa naka-experience siya kay Bagyo. Iba man na Bagyo na experience siya. Ibang Bagyo. Bagyo. So Bagyong Soro kay rami ng winasat na tahanan, kay rami ng pusong sinuata. Super typhoon. Sabi nga ni kan sa barkada ko, dahil pa pala niya subag yung itong upong para ang pinaka-makusuto nag-abot sa 160. Ang subag yung si Ruli o 1,300. Bagaan sa nangyayang baging yung
O di ba kita sa Albay, pigpapamahawan tagbagyo. Pamahaw, pangupamagpa. Sanay kita dyan, pero sa tubig dahil pa kita sa kaya pero pahinga siguro kita di halos sa kada taon baga permi kitang pigtatamaan, pero yan ang dapat tayo pasatuyan tuyang tagurangnan digdi man ating probinsya ba medyo liglilikay na tayo paning bagyong pasirik baga ko tayo digdi sa probinsya ka Albay biglang bumin ang tinamaan sumasli ayo talaga sunapuruhan pero bigyan sa tuya mga official dahil maraot sa paghanda anta si Mayor Ray Bragais nga ni dyan sa Tamaco talagang nakapaghanda handa ngaya kami so mga iba man ng munisipyo dyan sa Malinaw kay Mayor si nakahanda man mahala si Mayor si nag-aga dyan sa command center kaya ng mga official na talagang nagre-reparo nag-aga na kay mangyaki nag-uran kalmado sa panahon kalmado sa panahon dahil man ngaya at least pasalamat manggiraray pero so kada araw kaya na pagpreparar igwa kita nakukuha ang adal may mga nakukuha kitang adal minsan may ibang mga opisyalis man sa barangay na mga sil malanggon sabi sa district malanggon ngaya minsan kaya pag magayunon kaya pag ang panahon ang mga tao dahil yan nag-rebakwa kung binari yan pag oras na usog na suharong tapos bara sa kayan ma-address kasi pamanan ma-rescue kan sa imo na nag-usog sagsaga na kang bagyo sa kakamumari pa yan ang dapat na baguhon ta pag sinabi kang sa tuya na mag-rebakwa dapat kay ibakwa tagyan sa barangay pagatabi aram nindong sisay ang mga nasa delikadong lugar ang opisyalista sa Banwa sunod nindo taday ng kimawa ngayon ay ko na nasa delikadong lugar din sa barangay mo trabaho na yan ng mga barangay officials kundi ang naobserbaran ko pati so alkalde yung palugod so duduman sa barangay rin yung palugod ang magpakwa tapos barangay na kuno ngaya abok man nga mag-magpakwa nahiling mo na yan so yan sabi yan mapabago sa kapanahon tapos kung in kaso kung nasun kita di sisi ang babasulo din do so sa yung gobyerno tadi ka mo resipin pakwa o ka mo masala isang kanya manunong sa mga barangay official labot may man yung send kong nabok nindo pero pag abot sa registahan Sus Maria nagkairinot pa o lalo na ngaya kung dahil man niya ng tamas bagyo iyo pa sa mga labi-labi nata ngaya taday kami linista dyan nailing mo na talaga rin so yan tabi magatugan kaya nyan dahil pa matapos muri pa sana kita sabi baga kang Pag-asa Oktubre deglog na ni sarong bagyo duwa sundo apat na bagyo ngunyan Oktubre ang pwedeng lumaog sa Philippine Area of Responsibility ay gwa na kitang saro kung si Upo ay si Paulo may tulo pa kunyan sila na Oktubre dahil pa sa Nobyembre dahil pa sa Disyembre
Pwede ito makapagkapante. Yo, difícil na. Kaya talagang mga panahon kang baragyuhan, no, digdi sa tuyang area. Kaya dapat sa mga barangay officials na nakahanda man dapat tabi ka mo. And man hindi kung ano ang dapat ninding ibuhon. Bako na, dyan pagkamukan mga taga-munisipyo ta. Hayag ka po mga pairebakwar mo. Abok managangay. Dapat kung kami ngipon man sa mga barangay official, pag sinabi nindong huli na ang advice kan sa tuyang munisipyo, yung probinsya na ili kasama. Problema, so barangay dahil managiro. Arabo man nga. At least, so nagdumas. Bago nito mga barangay officials. Pag may order na sa provincial government, so munisipyo, gibuo naman nito. So iba nga nitang barangay, okasyon pa, napapawal na sunod. Okasyon pa sa ibang barangay. Sabi na kang kapitan, okay man ba rin taon? Talaga kita di. O paano ay tamaan kita kung siya dapat masulo. Nako, matag ka bukan sa alanganin. Yo, so yung talo ka, ang sa tuyang sermon. Si sermon kita. Nagsisirmon kita. Dahil doon sa natabi sa mga opisyalis. Salamat bako kita sa tinamaan. Kita arog po kini, nag-uulog-ulog kita. Marayan sa tuyang pag-isip-isip, bako arog kita sa tuyang mga tugang naman sa Masbate. Ang makulog-kulog sa partisbo. Nagkagara na. May mga uniform sila rin nagkagara. Membro ng Bureau of Fire Protection na may gagarada. Medyo makulog-kulog. Dakul ang gada. Pada gusto ko niya na iibutapin and risk protection. So, ito yung mga otoridad. Natin mapakimagpat. And ngayon, sa mga sunod pangal daw, igwa pa mga nangyayaring aftershock. Smokus ba yan, no? Mga aftershock, mga intensive, mga magnitude 4, araw kaya, ano? Kaya sumay mga trauma, magyugo-yugo sa nakinig, pag ninervous na naman. Araw baga kita kaya, pag grabe sa tuyan tako, Litsa na yug-yug kaya. May link na naman kaya. Asin Ripar. Maray lamang ngaya kung ibang linog. Sorry na ibang klase. Pwede ngaya ito. Ito na yung problema. Sabi ta ibayos ta daw yung background music ta duman sa ibong ta maluya da ang audio so background man sana di iya sana ito naman nangyari kay ni Tabi Sentoni hiling mo daw ini sa IT ta duman sa IT may IT so inumtagay ta dyan na tao ko digdik ibibila ta silo sa ini so, si Baby Love, pigtutuyo yan. Si Baby Love. Sa account, sa ibong na account kaning okay ang audio. Mga nasa na account. Ayos mo na sana ito. Dahil naaram kang sa kuyang alalay kung paano ito. So iba pa niya itong
mga pag-restoryahan, diba na sa natabi sa programang So Tama Sana, no? 10 to 11. Sa 1.7 radyo natin, tama. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon, ni SM Sir Tony, sa pangaran man ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungkaw, City Councilor Rene Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahos, Mayor G. Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, saka ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat po! Sa pangaran man po nindo gabos mga parantapay niya to paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa ang aning mahilig man po kang iba. Yo! Param na po muna sa indong lingkod ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni saga naman kita magaribanan. Tikipura man serbisyo sin reparo. Adios amigos! Tumo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Horacio Imperata laban sa bagyo asiniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.